Okay. Yung talagang prompt niya, medyo ano siya, marami siyang levels eh. At first, yung una ay fan ako ng Nestor Nida Love Team growing up. Tapos, so silang dalawa yung, kasi diba silang dalawa yung, sa panahon nila sila yung kilala for being good dancers. Tapos may yung isang lola ko kasi magaling mag-ballroom. So silang dalawa yung... Oo, silang dalawa talaga naisip ko. Pero syempre patay na sila, right? So, sumilangit nawa. At saka, ayun. So sila at first, and then next ay slow dancing in a burning room. Ay, nakwento to, pero yun. At saka yung last ay nung namatay yung isa kong lola, yung nanay ng nanay ko. Dahil dito, may magandang lalaki doon sa burol niya na mag-isa, tapos malungkot na malungkot, walang nakakakilala. Kahit sino sa mga kapatid ng lola ko, hindi siya nakikilala na. Tapos nung nagtanong-tanong si nanay, finally may isa sa mga magkakapatid na nakilala yung maganda. Tapos apparently maniligaw siya dati ng lola ko, pero hindi sila, naging sila dahil kumanta yung parents ni lola. So, ayun, yun yung pinaka-nag-prompt sa akin. Ayun na. So, Pero a few years after pala nung namatay yung lola ko, namatay din yung lalaki. So, yun. nalaman mo yung family nung matandang lalaki yung nagawa? Wala kasi ako, Wala hindi ko siya alam eh. Hindi ko siya kilala eh. Sorry. Sorry naman. Yes. Hi, I'm Jude Curtinao. Hello. There was this film in 1991, yung Defending Your Life. I think this was with Meryl Streep. Was it a conscious effort na, was it a conscious effort na you didn't do it in a courtroom setting? Kasi nga, kasi sila doon, waiting din sila for their final verdict, di ba? So, was it a conscious effort on your end to do that? Okay, so hindi ko napanood ang Defending for Your Life, kahit sinasabi nila sa akin na pareho. Ang conscious effort ko is to not watch any movie na set in the afterlife. Kasi may mga binigay sa akin. Kasi natatakot ako na baka mamaya magkaroon, ma-influence ako pagkatapos, kumbaga, kasi ma-pollute, hindi magaganda silang pelikula siguro, pero, sorry sa film, pero baka ma-pollute yung narrative ko ng ibang mga bagay. Kasi meron na akong sariling idea sa kung anong kong gawin. And yun nga, nakakatakot na ako mamaya sabihin may ginaya ko, ganyan. So hindi ko na lang pinanood yung mga How does it feel now that from staging to a play, now your piece is given a commercial release in cinemas? Actually, nag-sink in lang siya sa akin. Even after Q Cinema, hindi pa siya masyadong nagsisink in sa akin ng gusto eh. Nag-sink in lang siya, a few minutes before the premiere na nagkaroon yata ako ng slight anxiety attack sa food court sa baba. So, kinailangan akong hawakan ng kaibigan ko yung kamay ko. Kasi feeling ko, yun eh, ganito. Merong weird na feeling na, screenwriter na ako, gano'n. Ayun. So, weird. Tsaka pero naging madali. Feeling ko nga baka masyadong madali eh. Inatake ko ng imposter syndrome. Narinig nyo na ba yun, yung imposter syndrome? Yung kapag may na-achieve ka, feeling mo parate hindi mo deserve. Ayun, inatake ko ng imposter syndrome kasi feeling ko parang ang dali ng proseso na ito kumpara sa kung ano yung narinig ko sa mga tao. Pero kasi sinadirect lang yung katrabaho ko. At saka ang task kasi ng respeto ni Direct Dan at saka ni Direct Tunet sa material. Kaya minsan nga feeling ko masyadong mataas eh. Gusto kong sabihin na
okay lang palaruan nyo pa. Para kasi syempre pag pelikula na siya, hindi na siya sa'yo lang. Parte na siya nung dito, pag-aari na rin siya ng ibang mga collaborators. Ayun. Kay Direk. Kasi since Miguel mentioned na si Nestor Villegas at si Nino Blanca yung pick niya for the characters. And since they're already passed away. Talaga bang you personally handpicked Eddie Garcia and Gina Pareno to play the role? Si Tita Gina nasa utak ko na agad from day one. Just because co-work ko siya sa Zoom. Magkakasama kami sa Zoom before. Ayun, tapos yung casting niya, hindi masamang gulo, pero nakailang isip kami. Actually, hindi ko na matandaan yung proper order. Paano ba yung casting nito eh. Ayun, tapos nabato isa sa mga nabato si Tito Eddie. Tapos sabi ko pa, ako Tito Eddie, kaya ko ba i-character naaka-intimidate? Eh, hindi na siya magaling na actor. Director din siya. Yes. So parang, ayun, sige, dapat. Frank Love, pumayag siya. Ang friend ko si Tito Gina. So, ayun. Hindi ko na actually matandaan ano yung order ng priority sa podcast. Natanda ako lang si Tita Gina just because magkasama ka. Uy, pero una talaga si Tita Gina. Talaga? Nung first meeting natin Ay, sa oo. CBTN. Okay, Sorry. Yung first meeting namin sa Coffee Bean and Tea Leaf ni Direk Dan, nung napag-usapan namin na gusto ko siya gawin, napapanood ako sa kanya ng clip ni Tita Gina from Loves Kita, Okay Ka Lang. Okay. Naalala mo na? Yung Marvin Jolina movie. Tapos sabi ko sa kanya, di ba? Siya si Lisa na Lisa siya. Tsaka yung unang basa niya rin sa first draft eh. Sabi niya naririnig niya agad sa Tita Gina. I haven't seen the movie. Meron bang dancing scene to? Since sinabi mo nga yung Secret. lolo mo eh sumasayaw. Dancing secret. Okay. Merong something about dancing, pero not necessarily may dancing scene. Pero mahahapiyawan yung topic ng pagsasayaw. Balik ako ulit kay Direk. Apart from yung sense of professionalism nila Miss Gina Pareno and Eddie Garcia, what are the things that you parang picked up that you want the younger breed of actors should possess? Oh my God. But karamihan naman ng mga work ko ginagawa to. Well, number one, ulitin ko yung Tito Eddie kasi ex-sunch na on time. Para doon sa mga wala nang press con. Kasi naalala ko yung day, segue ako from excess, diretso sa Hintayan set. Tapos yun yung, if you see yung trailer, ginagawa pa yung room nila eh. So, chinek ko yung set, tapos ito yung adjustments, blah blah blah. Sabi ko, kasi 7 AM pa naman si Eric Garcia, 6:30 pa lang, mga 6:20, mga gano'n. Hindi na ako breakfast, matutulog lang ako sa service. Paghiga ako, wala pang biglang kinakatakta, wala pang 5 minutes. Diyan ako si Tito Eddie. So, agad tayo, parang, oh my God. Diba? Plus, ang daming setup na, di ba pag shoot mo yung, halimbawa, isang side ng room, pag reverse mo, actors, balik mo tayo sa standby area kasi set up pa yung team niya. Siya ayaw niya, hintay na lang siya. Sabi ko, hindi okay lang para itong kaya. At komportable na kaya po yung kasi hindi naman malayo. Yung set namin, nasa may banyo yung standby area. Tapos sabi niya, ay hindi naman yung I paid to it. So parang, yung level of. Tsaka sinabi din yun ni Tito Joel, sa akin, sa Oswald na sabi, di ba yung, food industry? Isa pa yung, yung sense of urgency. Na, kumbaga,
gawin na natin to para maximize ang time. Diba? Tapos, lastly, iba pa rin yung ano eh. Dedication sa craft. Diba? Kung fan kayo ng basketball si Craig Popovich, yung sabi niya nung nag-retire sa Team Duncan, yung all-star na power forward center niya. Gusto kasi ano ba yung tinupuri niya sa veteran na basketball player nito. Tinupuri niya yung lack of ego. Hindi niyo masasabi ko dito sa dalawang stars na ito na. So totoo, sino ba ako? Sino ba kami ng staff ko? Pero pagdating nila sa set, artista ako, I am an actor. They submit. Oo. And I will stand in for my cinematographer. I will have the wardrobe check my words. Wala arte. We go through the process. Ang Eddie Garcia na ka-charity na pareho. Wala ako nadinig. So parang, if sila, ganun sila gumalaw. And everyone else should get in line. Diba? Alam mo, syempre, ako naman ang director, parang, oh my God, nakakatuwa na parang, promise first 2-3 days, sobrang intimidated, pinakabahan ako. Pero after na-realize ko, hindi ako dapat kabahan. Kasi yun yung ina-expect niya for me, dapat 100% ka, kasi siya 100% ko siya. Diba? So yun, wala akong masabi. So, pero madami naman. So ayun. Curious lang direct kasi pag veteran actors, minsan ano yung kinikwento nila mga senior moments? Wala bang ganun? How faithful din sa script yung naging or naging open ba kayo to ad-lib? Kasi mahaba yung na. Siyempre si Tito Eddie madaming baon. Lalo na si Tito Eddie. Open naman ako. Pero siyempre, since galing siya sa isang existing material, may mga pinoprotektahan kang lines talaga. Yung mga yun, non-negotiable. Kailangan ma-hit. Pero yung mga iba, yung mga hirita nila doon sa iba, that easy to forget yung mga ganyan. Ang dami ng mga ginagawa lang na oo eh. Pero maano pa rin, sharp pa rin sila sa Super! memory. Dito Eddie. Iba si Manoy. Diba? Kung nakita nyo nga, grabe ng premiere, dinumog siya ng... Kasi, delay kami kasi dinumog. Dito Eddie nakas siya. So, Hello, I'm Ron from Severo. For Derek, question ko lang kasi parang galing to sa one act play. So saan ang galing na idea na i-extend yung setting? Kasi yung first, kasi di ba yung strategic partners, parang nag-iba kasi ng dito, atake dahil doon, hindi ka masyado naman luluk, parang isang act lang yata yung strategic partners na nasa labas. Pero dito talaga meron ka pang backstory, maraming characters. So, meron bang something na parang natatakot or kayo na parang dapat maraming cast din instead of sila lang dalawa? hindi. Pa-explain ko kay Gege. Pero I mean, yung major adjustment actually is not to change the material but to extend it. Kasi may cliche yung one act play lang. So, pero sa pinalaki namin yung mundo. Okay. Tama ka eh. Kasi yung one act play, nung Hintayan ng Langit, runs for only 42 to 45 minutes. Tapos, and yung setting nga ay nasa loob lang ng kwarto. The entire thing happens inside the room. Pero of course, alam namin syempre na ibang medium yung pelikula, at saka para maging mas cinematic, feeling namin. At saka sayang naman eh, kasi it's set in purgatory, pagkatapos hindi mo ipapakita kung ano yung itsura ng purgatorio. So for me, yun yung parte na both challenging and enjoyable pagdating sa pagtatry pag-a-adapt dun sa pelikula from stage to screen. Kasi, okay. Bago kasi akong naging playwright, nag-aral ako ng film sa UP. So, ang struggle ko nung sinusulat ko pa yung play ay masyadong pang pelikula yung paraan ko ng pagsusulat. Tapos ngayon, syempre, ginaral ko kung paano magsulat ng play kung saan lahat ng bagay dapat sinasabi.
lahat ng detalye nasa dialogue kasi very limited yung kayang ipakita ng stage, ng space. Pero sa pelikula, ayun, mas may kapasidad kang maglaro. So, ayun, definitely very conscious na effort yun na pahabain siya. And hindi naman to the point na isi-stretch mo siya hanggang sa mema na lang yung mga nangyayari. Pero of course, na-realize din namin na kailangan ng mga bagong characters dahil there couldn't be just one perspective pagdating sa death. Parang yung death, feeling ko, hindi siya one size fits all na experience. So feeling ko, it will be interesting kako to see how other people are dealing with their own death. Kasi yung play pinapakita na kung paano nag-deal, kung paano si Manolo at si Lisang, kung paano si Manolo at si Lisang pagkamatay nila. So naisip ko, bakit hindi tayo magpakita ng perspectives ng ibang tao in relation to sa sariling experience ni Lisang at ni Manolo. Dahil for sure, merong mga insights yung ibang mga namatay na sa kung ano ang experience ng pagmamahal, ng kamatayan, at saka yung isa sa mga recurring theme ng pelikula, which is guilt and love. And guilt in relation to love. Ayun. Additional question. Who thought of making the post office as your setting? Kasi parang it fits naman talaga for that particular. Yung sinusulat yung, di ba, nakasulat yung aking holiday. So first week, batuhan talaga kami ng mga locations na pwede. Tapos actually, if mo pala ito din yung hallway na sa sa QI, Quezon Institute. So naghanap kami ng mga locations na merong Mga ganon. Very old, siguro American era na architecture para concise. Yung dalawa yung nakuha namin na location. For the post office, nagsimula siya pumasok sa conversation. Kasi if you'll notice, lahat, even the smallest props na nandun, may kinalaman with travel, pang FA, basta mga toys na pag-travel. So bago na napag-usapan, sinisilipan na natin yung post office. Diba? Tapos nung nakausap namin yung designer, pati yung cinematographer, ginagawa na namin yung whole look, pati yung location manager. Napili na yun, kasi ang grand kasi nung location eh. Tsaka ang hirap eh. Actually, may time pa na inisip namin gawing set. Pero it was too expensive. It was too expensive. Kaya ganyan. Tapos parang, sige, all in na lang natin sa post office. Kasi, wala, maganda siya, visual siya. Tapos pasok siya sa theme ng pelikula. How long did it take you to shoot there? One day lang kami din sa post office. Lahat ng scene sa post office. Pati yung ending. So, Miguel, ano yung kinoconsider yung pinaka-focal point ng storyline? Tayo na lang. Siya ba yung love story? Medyo, akin kasi, yung Hintayan ng Langit, it's a rumination on rumination. Okay, para sa akin kasi, nung susulat ko ang Hintayan ng Langit, ang pinaka nasa isip ko ay pinagmumuni-munihan ko yung pinag-aanod lang. Pinagmumuni-munihan ko yung konsepto natin ng pagmamahal at saka ng commitment kasi. May mga tinatanong ako parate. Kasi may mga nagsasabi na nagmamahal tayo to fill the voids sa buhay natin. Kasi yung pagmamahal, yun yung nagpupuno ng kung ano yung mga kulang sa buhay natin. Diba? May mga nagsasabi ng ganun. And at the same time, yung
yung the irony of it for me is, ang sabi, sa langit daw, hindi ka na malulungkot, hindi ka na masasaktan. Wala nang kahit anong puwang na pwedeng punan. So naisip ko, okay, actually ano to, deleted scene, galing to sa isang deleted scene. Pero sasabihin ko na kasi wala naman siya sa pelikula, so hindi siya spoiler. Pero merong isang eksena ron na sasabihin ng isang character na kung totoong wala ng puwang at sakit at paghahanap sa langit, ano pang silbi ng pag-ibig dyan? Yun yung una kong isip. Yun yung pag-question ko sa akin idea ng love at saka ng heaven, kung bakit parang hindi sila compatible. Yung next naman, na gusto kong questionin at pinagmumuni-munihan ko ay, dahil yung lola ko may kinasal sa dalawa. Yung lola ko kinasal sa dalawa. Pagkatapos, nung namatay yung lola ko, ang naisip ko ay, kung magkakasama sila sa langit, paano niya hahatiin yung sarili niya doon sa dalawang yun? So, ayun. Actually, ito, funny, hindi siya funny, nakaka-touching siya actually. Kasi nung pinanood yun ng MTRCB, yung pelikula, si Miss Gloria Sevilla was there to watch. Pagkatapos, nag-yosi ako kasi kinakabahan ako sa magiging rating. Tapos, nung pagbalik ko rin sa viewing room, nakasalubong ko si Miss Gloria Sevilla na iyak ng iyak. As in, tapos medyo gusto kong mag-sorry. Umabot sa puntong gusto kong mag-sorry. Tapos I learned na apparently, ang sinasabi niya kay Miss Bibeth Orteza while watching ay, paano kung mangyayari sa akin yun? Paano kung mangyayari sa akin yun? Sino ang pipiliin ko? Kasi apparently, kinasal din pala sa dalawa si Miss Gloria Sevilla. So yun, pag-question siya bali ng konsepto natin ng commitment at kasal at saka ng konsepto ng pag-ibig and how it's not compatible with heaven. Naz from Pelikula Mania, ask ko lang, paano nag-start yung pag-adapt at saka, sino yung nag-approach para mag-submit sa Q Cinema? Paano yung kwento nung pag-adapt? Okay. Ayun. Okay, sabihin ko naman. Tapos yung side direct na mamaya. Okay, so medyo ano siya. Si Direct Dan at saka si Direct Tonet, napanood nila ang Hintayan ng Langit sa first run niya sa CCP. Like first week ng run ng play sa Labfest, napanood nila. Tapos sinabi ni Direct Dan sa akin na kapag naging pelikula yan, gusto kong direct, sabi niya. Cut to last few months ng teleserye na ginagawa namin, ng Ikaw Lang Ang Ibigin. Dito. Natandaan ko ito, may sena tayo sa courtroom. Pagkatapos, as in the night before, nagsisimula na ako magsulat. Tapos sabi ko kay Tita Gina, may sinusulat ako pelikula, ikaw nasa isip ko. Ikaw yung nare-read ko dun sa character. Pagkatapos, ayun, hanggang sa nagawa ko yung first draft na sobrang rough pa. Tapos, binring up ko siya. Ano ko nga ba binring up yun? Basta binring up ko siya kay Direct Dan pagkatapos sabi ko sa kay, sinabi niya na gusto niya. Tapos sinabi ko rin sa mga kaibigan ko na gusto ko si Direct Dan ang gumawa. So yun. Nag-message ako sa'yo sa Facebook. Ano ba? Oo. Nag-message ako sa'yo sa Facebook. Sabi ko, game ko na natin. Sabi natin QC ba? Tapos, bahala na ba? Hanapin na natin ng producer. Oo. Si Oscar Figures na lang yun. Yeah, that was, I think, late last year. Mga ganitong time actually, mga October, November last year. Ayun, tapos, kasi gustuhan natin yung play. Ayun, tapos sinabit namin, thankfully nakapasok siya. Ayun, yun yung actually chikahan ng, na talaga yun, hindi, one of those things na nagsimula lang sa, gusto ko nag-usap kayo, pumasok yung opportunity na, gawin na natin, parang na was the right time to make the play. Ayun. How was it working with the chemistry ng dalawa? Kasi nakakilig silang dalawa kahit yung age nila. Ano naman yung dalawa. Sabi mo like, hindi ko na nga inaano bakit sabi ko na lang, okay, ganito, tignan mo lang siya, di ba? Kasi ang direction ko naman sa nila, kung nagtitinginan kayo,
Hindi mo nakikita ko dati yung gano'n siya aganda nun, gano'n siya. Eh since nag-work na sila before, nung bata-bata ko sila, kumbaga nakita nila yung isa't isa at their prime eh. Diba? So parang siguro kaya may ngiting na ganun yung process na ginawa nila. Kasi ngiting na ni Tito Ellie, bakit nandun siya doon sa heydays working girls ni diba? Na ayun, sexy tapos si naman, ikas na. Diba? So kaya may gano'n nakuha agad sa tingin niya. Plus yun na nga, magaling yung dalawa eh. Ang sarap ka-work ng mga actors that make you look good sa director. So yun. Thank you. Yes po. Di ba ano naman po natin dapat na before talaga natin si Mr. Ellis, meron din ba na pagkakataon ng motivation na input during the shooting? Oo. Hindi kasi, nung pitch pa lang, and if you do ask all of the actors I work with, even my staff, collaborative talaga ako. Hindi ako na-offend kapag nagsasuggest yung staff ko. Natutuwa pa ako sa chikahan sa set. Minsan nga sumusobra, tumatagal eh. Nagpapagal ako. Hindi, pero natutuwa kasi ako kasi in my opinion, mas nahihimay yung characters. Di ba? At ilang beses na nangyari yan sa akin na lalong gumanda yung eksena. Tapos parang minsan, perfect example dito yung scene na, if you watch the film, yung after ng aliwan, lasing sila. Tapos sabi ko dito, dapat lasing na ako nito, nakainom na ako. Landi ko na nito, pare. Diba? Tama eh. Lasing ka, andun yung love of your life, diba? Dapat lalagyan ka ng konti. Yung ba yung diba? Chachancing ka ng konti. Lasing ka na eh, lalaki ka eh. Sabi ko, hindi, yung level ng landi, hindi ganun yung na-imagine ko. Wala siyang sinabing gagawin niya. Sinabi ko lang, dapat may landi. Pero hindi lasing landi. Eh, nung take na kami, wala na hinawakan yung hindi ba kinarap kasi Tita Gina eh. Tapos, sabi ko, okay yun ah. Di ba? So yung mga ganun, yung mga moments na ang hirap ulitin, tapos napakatotoo, ito nagagaling because of people suggesting and we're talking about the material before we actually take it. Ayun. Hindi Ako ilang beses mo na ba ako naging artista? 1, 2, 3. But English only please, may weekly ako, tapos walang forever. That's so. Bilang naging artista ng direct dan, I can attest to that. Like mayroon kami dating mga eksena na meron lang point A, point B, point C, point D. Pagkatapos kaming ensemble, gagawin lang namin ay mag-a-adlib ko pero sa gitna. Basta make sure na makahatid namin papunta sa mga next points yung eksena. Oo nga eh. Like hanggang sa pinagpaalam namin sa kanya ni Nico Manalo na na gagayahin ko si Jake Cuenca, tapos gagayahin ni Nico Manalo si Gerald Anderson, Shadow. Nakabuko kami ng gap nung nagkaangas na kami, tapos kinaganyan ko yung hihintay ko para mag-Jake Cuenca ako. Tapos, sa walang forever naman, yung nasa mesa, reunion scene yun, nasa mesa kami, pagkatapos, wala, talagang nagwala kaming mga actors. Tsaka kaya si Direk lang hilig din kumuha ng mga taga-teatro eh, kasi mga sanay sa improvisation. Oo, improvisation. Yeah. Sa ngayon kasi parang nakikita ko, how are you enjoying yung pagiging screenwriter? Parang feeling ko marami ka pang baon, may mga susunod mga upcoming sinulat mo. Nandoon ako sa punto na namimiss ko ang pagsusulat ng tula dahil puro pelikula yung nasa utak ko ngayon. Wait lang ah. Sa ngayon meron akong 1, 2, 3, 4. Meron akong 4 na pelikulang nasa utak na isusulat pa lang. Kaya, yung iba mga medyo may ng synopsis, ganyan. Pero
ayun, masaya ako. Iba kasi siyang high from doing spoken word. Okay, one thing, definitely, medyo madaldal ako bilang manunulat. Very dialogue driven yung mga sinusulat ko dahil nga galing ako sa spoken word siguro. Tapos, and masayang experience yung pagsusulat ng pelikula. Yung iba yung joy na makita mo na ina-interpret ng ibang tao yung sinulat mo. Para siya magkaroon ng mas visual na version, number one. Kung paano i-create ng mga collab ng ibang ng ibang mga creators yung world na, yung mundo na binild mo, na isinulat mo, at saka syempre ang sarap na mapanood mo yung mga si Tita Gina at si Tito Eddie, dalawang acting legends natin Pagkatapos makikita mo na yung mga salita mo, sila yung sa bibig nila nanggagaling. Sobrang saya nun. Kaya, excited akong magsulat pa ng marami. JC and Angie. So first, congrats. Naubos yung tissue na baon ko. Pinanood ko siya. Ang ganda, super. Sis, sobrang nagandahan naman kami dun sa movie. Do you have guys plan of bringing it to any other international film festival? Ayun, may mga friends kami na mga producers and agents. So, sinabit na siya. So, let's wait and see. Sana makapasok. Ano ba yung pinaka-favorite or favorite scene yan sa kahit quote lang para Sige. Favorite scene to shoot yung post office. Kasi yung sequence na yun, parang labor of love. So we can't afford talaga na mapuno yung kasi ang laki ng post office Ano paano pupunuin yun? Kailangan mo ng yung 100 talents na makakalupin. Diba? Sa post office. So, may pares pa kami. Saan tayo pumunta na family and friends? Napulong namin yung post office. Kasi iba hindi na yung pinakain, isang appear lang. Kasi basta pakakula namin, 4 hours na of your time yung go to post office. Issue pa namin yung dalawang white na ito. Tapos, yun na yun. Eh, nung na-pull off siya, parang nakakatuwa na yung support ng tao. Yung scene naman na kahit ilang beses kong panoorin gusto ko yung may flashback scene kasi doon Tapos nag-away yung younger version sila. Tapos actually hinabol lang ni Miguel yun. Wala siya sa first. Oo, wala siya. Tapos ganda ako dun sa argument. Kasi parang sobrang tama. Kasi usapan nila about cheating. And, kumbaga parang may gender issues pa na bakit parang kung lalali mo yung pagbasa mo sa parang pag lalaki parang key lang. Pero kung babae, hindi. Because there was this line parang Ang galing yung delivery niya doon. Pwede ma-joy? Oo, yung sabi ni Miles. Kasi parang isa na spoiler, gusto na si Lisang sobrang nagad ng lalaki. Tapos, sobrang ng lalaki na nag-taksil ka. Tapos sabi niya, pinatingin na parang bakit? Kung ang lalaki marunong buntis, nakailang ka na kaya. Ang solid, parang solid yung sampag kay diba? Parang ayun, yun lang. Tapos yung fact pa na everything fell into place for that scene. Hinabo lang yung sequence na yun. Tapos yung shooting day na yun, inuulan kami buong day actually for the flashback. Sobrang hindi siya magandang shooting day. Ayaw mag-green ng weather. So, namahabol namin yung scene na yun. Tapos nung ginawa ng dalawa, ang galing ng dalawa. Kaya nga So, yun. Kasi, dadagdagan mo na, medyo, ang lalaman kasi, originally, yung batang versions, walang linya at all.
Walang linya at all. Tapos nag-text sa akin si Direk Dan na ang galing ng dalawa. Pag pwede ka magsulat kahit isang eksena lang na may linya sila. So, pag dito naalala ko, ang pull out nila ay, ang pull out ninyo nun ay 4 AM. Tapos, ang pull out nyo nun ay 3 AM. Pagkatapos kukunan yung eksena ng gabi, nasend ko yung script mga 2 hours before nila kunan yun. Ganun siya mabilisan, kaya nagulat ako nung nakapasok siya. At masaya naman ako kasi sobrang galingan ni Joy at ni Jomari. Malapit na batang minsan at manalo. Ayun. Miguel, balik ako dun sa you being poet. Sabi mo nga, maingay, tawag dito, madaldal ka. What were the adjustments? What are the things that you have to tell yourself na while doing scripts? Actually, si Director Net yung nagsasabi sa akin. Wait lang, sagutin ko lang muna. Nakalimutan ko sagutin yung favorite scene. Ang favorite scene ko to write and even nung napanood na is wait lang, paano ko pa ito sasabihin ng hindi ko spoil. Okay, sa tula kasi merong tinatawag na palindrome. Yung kapag, kung paano mo siya basahin ng pababa, ganun mo siya mababasa ng pataas. Tapos may dialogue si Disang at saka si Manolo na gano'n. At yun lang ang sasabihin ko. Ayun. Alam mo yan, napanood mo na yan. Hindi ba? Siya napanood niya na, alam na nakakaliin. Yun yung favorite kong isulat. Medyo proud ako. Gusto kong yakapin yung apiran yung sarili ko doon. Pagkasulat ko na sabi ko, oh! Yes! Okay, meron na akong eksena ako na pwedeng ilagay sa, dito, yung ipopost ng Senior Hub. Meron akong eksena na ipopost ng Senior Hub. Ayun. Tapos yung sagot sa tanong mo naman na yung adjustments. Okay. Siyempre, kasi nung sinusulat ko yung play, hindi ko makailangan masyadong mag-adjust pagdating sa pagbabawas ng linya dahil, well, dialogue-driven naman talaga ang mga dula. Pero nung tinransfer na siya, tapos syempre, matanda pa yung mga artista ko. Kasi sa play kasi, yung gumanap sa kanila, pa-senior citizens pa lang, hindi lang ang buhok. Si Miss Edna at si Sir Nonoy Ferlan. Tapos, dito, kaya mas madali para sa kanila na magkabisa. Dito, syempre, Tito Eddie, magaling, sharp yan. Tita Gina, kaya. Pero, may edad na talaga sila eh. Kaya, si Director Net, sinasabi niya sa akin, Gabe, iklian mo pa. Pwedeng iklian mo pa. Tapos, which is a good thing din, kasi nakita ko rin na, okay, tatayo pala yung mga eksena na to kahit hindi sabihin, kahit tagalin ng linya na to, itong linya na to, itong linya na to. So, yun yung mga kailangan kong i-reconsider. And at the same time, of course, dahil nga visual medium ang film, kailangan kong isuko yung iba na mga bagay na very possessive ako noon sa kapangyarihan ni Direk Dan. So you learn to? Oo. Sa kapangyarihan ni Direk Dan, ni Ana Luz Sanchez, yung magaling namin PD, tsaka ni Napao Orendain, yung cinematographer. Ayun. So yun, kailangan mag-let go. May last question lang ako para sa dalawa. If you're to, parang dalawang questions, last 2 questions. If you're to face death, if you personify death, what would you tell death? Ako, person si death. Kunin mo na lahat ng mga tao. Pwede ba yun? Kasi yung mga mabubuti, chill lang ako kami. Actually nga, parang, oo nga, baka kasi may mga yung hindi na feature na tauhan sa pelikula namin yung mga taga-sundo. Sila yung kumukuha ng mga kaluluwa mula sa lupa tapos dinadala sa kalagitnaan.
Baka kung makita ko si Death, baka mag-volunteer akong maging taga-sundo. Tapos sabihin ko sa kanya, ito yung mga gusto mong sunduin. Oo, gano'n pagkata. Sana payagan niya. Diyos ko, ang saya. If you're to face the gatekeeper, how would you describe yourself? Sobrang gusto ko itong tanong na ito kasi sobrang inside the actor studio. Okay, di ba? Lagi kasi ko muli tanong sa inside the actor studio. Sa gate, anong sasabihin ko? Para ma-admit ka na sa langit. Para ma-admit ko sa langit. Ay, hindi yung sasabihin niya sa akin. Anong sasabihin ko? Baka mag-name drop ako ng mga taong tingin kong dapat wala ron. Pagkatapos, kung yan nga nakapasok, bakit hindi? Totoo naman dami nila. Ako, may aso kasi ako nung bata ako. Tapos, namatay siya nung grade 3. Grade 3 ako. Yung dad ko kasi, meron siyang thing na when I was a kid, he gave me a dog. Tapos, best friend ko yung dog. So, napatay, umiyak ako. So, napatay. So, parang yun yung way niya tukuan ako about him when I was a kid. Nag-aso na lang ako ulit. Graduate na ako ng college. Ganun lang ako ka-devastated sa pagkamatay ng dog. Anyway, nasabihin ko dun sa gatekeeper, malamang nandiyan yung aso ko na yun. Pakitanong mo na lang siya kung kamusta ako. Yun lang. Okay. Tapos pag ayaw na sa akin, gago siya. Ayun, pero yun. Tatanungin niya na yung aso ko. Tapos siguro excited ako makita siya. Sana hindi natuloy yung aso plan natin. Oo eh. Dami na kasi nangyayari. Pero dapat aso sa yung tayo. Thank you. Kung kayo yung nandun na sa part na yun, sino yung hihintayin niyo? May mga sagot na ako kasi after nung lumabas siya sa cinema, tapos may nagtanong sa akin na tao kung dito, pag nangyari ba yun, maghihintay ka sa purgatorio. Dito, magsistay ka sa purgatorio. Sabi ko, oo. Tapos sinabi ko siya yung kailangan kasabay ko siya. Kasi ako hindi ko tao na kapag may mahal ako, gusto ko na na-experience namin yung mga bagong lugar, bagong restaurant, bagong kahit ano nang magkasama. Kaya, yung bagong restaurant nga, gusto kong kasabay kita pumunta rito eh. Gusto kong dalhin kita rin, gusto kong experience natin ng sabay. Yun pong purgatorio. So, yeah, maghihintay ako. Tsaka yun nga, hindi naman mawawala yung langit eh. Doon na yun. If we're sagutin ko ito sa context ng mundo na sinulat ni Gege. Kasi yung pagka-rich din kasi ng material na ganito. If you see the film, isang character niya, si Tagasuri, he chose to stay kasi ayaw niya makita yung dad niya na nasa heaven. Kasi abusive father. Ano ulit yung question? Sino hihintay mo? So, basta, ikaw na sinabi kasi parang it's up to you. Yun kung sa mundo niya. Kung hihintayin, gano'n tayo ka-sure na ako yung mauuna? Oo nga eh, no? Diba? Hindi naman natin alam. Pero kung ako yung mauna, madami, pare. Madami. Madami naman tayo mahal sa buhay. Ayun. Yun. Maghihintay ka ba? Ha? Oo. Maghihintay ka. Buong buhay ako naghihintay. Maghihintay siya. Ano ba? May questions pa?